Magandang araw mga Kawoodworks. Sa video po natin ito, makikita natin kung paano tayo gumawa ng aluminum continuous handle tulad nito or grab handle tawag ng iba. Kaganyan po siya dito. Yung doors natin sa hangkag 750 mm. Ito siya. Ngayon, ililas natin tong grab handle na to 35 mm. Ililas natin sa doors. Para maging ang pinis niya pang 750 mm siya. Ayan, magiging ganyan siya. Okay, tabasin muna natin. Ayun. Sakto na siya pang 750 mm na siya. Ngayon gagawa naman natin siya ng groove. Tulad nito. Para pumasok tong grab handle. Yan, ganyan. Nagamit tayo ng T-slotted shank. Ito talaga yung ginagamit para sa mga pang ganito, pang groove sa mga handle. So sinetup ko na siya. Ginawa ko, hindi ko siya masyadong ginitna kasi maglalaminate ako sa isang side Ilalaminate ko isang side para pag patong ng laminate na ganyan, pag salpak nung handle, magiging akma siya. Bigyan na natin siya ng groove. Na mga Woodworks, okay na yung ginawa nating groove. Bali yung bit 1/4 yun yung ginamit nating T-shank. Kung mapapansin nyo, yung isang side medyo maliit siya kumpara dito ng konti dahil naglalagay ako ng laminate dun sa door face, yung pinakaharap nya. Yan, kaya ganyan para pag lapat natin ito halos magpantay na siya. Magiging ganyan. Ito yung nagawa na nating handle. Pinabasan ko na siya. Nilagyan ko ng pansamantalang tape para hindi na siya maano. Pero yan, sakto na yung wala na siya. Pwede pa tayong lalagyan na dalawa. Ito yung handle niya. Hindi pa siya saktong-sakto. Medyo mahaba pa siya. Tabasan muna natin ng ano. Tanggalan muna natin ang pinaka ganito niya konti. Dapat tinatanggal siya. So, gamit lang kayo nito side cutter. Lagay na lang ganyan. Ayan, para maging ganun. Mawala yung pinakadulo. Para pag lagay mo rito, itong edging na to, ganyan siya. Kasi pag wala yung putol, tatama yan ng ganyan. Hindi siya makakapunta sa dulo ito.
Kailangan to bawasan talaga ng konti. Para makarating sa dulo niya. Tabasan natin ng handle. Tabasan natin. Ito na yung handle natin. Kanina may marking. Ngayon tatabasin natin siya. Ang ginagamit kong pantabas, yung circular saw ko rin. Wala naman kasi akong miter saw eh. Gumamit lang ako ng yung jig natin na ginawa dati, crosscut jig. Pasok mo lang dyan. Lagyan mo stop block. Huwag mo muna isaktong-isakto doon sa guhit mo. Unti-unti mo siyang bawasan para makita mo siya kung mamaya masagad. Wala ka ng alalawan. Pag nagtabas tayo ng mga aluminum, masyadong matalsik yan, kaya kailangan talaga ng salamin. Masakit sa mata yan, sigurado pag tumama sa mata. Hindi ko siya muna sinagad. Andun pa yung marking ko, yung lapis. Unti-untiin ko siyang putulan. Tapos usod mo lang yung stop lock mo. Tabasan ulit. Ayun. Nakuha na niya yung lapis niya. Ngayon gagawin natin, tanggalan din natin itong side na to, kamukha na ito. Kailangan talagang tanggalin yan kasi tatama sa edging yan eh. Yan ulit, side cutter ulit. Huwag lang natin patamaan to, bali pag ano ng bali, ayan. Malambot lang naman siya. Okay na siya. Tapos, sukat muna natin. Ito, tamahan na siya. May konti pa siyang may konting-konti pa. So, daanan natin ang isa pa. Tapos tingnan natin. Ayun, pantay na siya. Wala na siyang Kung mapapansin nyo, medyo magaspang pa yung ganito kasi yung daan sa sa circular. Ganito naman ang gagawin natin dyan. Itong part na to, gamit tayo cutter. Para mabawasan yung niya. Medyo mag-smooth siya. Mawala yung gaspang nung tinamaan ng circular. Ayan, pwede mo na siyang hawakan, hindi ka na masugat. Ganon din yung kabila. Ayan, smooth na siya. Ngayon, para mas lalo siyang maging smooth, gumamit tayo ng sandpaper. Ito parang 280 yung grit niya. Kailangan pino lang siya. Tapos ganun din uli, dun sa mga edge mo lang may ipatatama, wag to sa pinaka masisira yung kulay ng aluminum.
Yung pinaka-edge din lang. Yung mga ilalim niya. Yung kabila naman. Ganun din. Ano isa? Yung hawakan ng ganyan, hindi ka naman susugat. Salpak natin. Yan, ganyan siya. Kailangan na lang nito yung glue. Ilagay. 5mm pala yung pinakatalim nito. Yung ginamit ko na router bit, 5mm. Ito siya, oh. Yan. 5mm. So, ayan, ah. Didikit na lang natin siya. Ginagawa ko, lagyan ko muna siya ng tape para hindi siya magkalas-kalas. Temporary, yan, ganyan. Ibig sabihin, para dyan talaga yan. Gusto natin siyang lahat lagyan ng handle, yan, lahat nakasakto. Sakto na siya. Gagawin naman natin, didikitan na naman natin siya, yung pinaka-kanal niya. Yung ginagamit kong pandikit, dalawang klase. Itong ano ba to? Builders band ng Pioneer. Tsaka silicone, sealant. Dikit natin. So, natin siya. Kailangan pag nagdikit tayo, nakaganyan siya, nakatayo. Mahirap kasi mag-shoot sa ano eh. Yan, dapat ganyan siya, nakatayo siya. Para paglagay natin ng adhesive natin dyan, yung sealant, tsaka yung no more nail, pasok na pasok siya, tapos papatong natin. Ganun ulit, kadalasan natin ginagawa, gumagamit tayo ng mga para tumayo siya. Yan. Tapos lagyan mo lang ng clamp, yun, tatayo siya mag-isa. Hindi mo na kailangan hawakan. Ano, linisan muna natin. Tapos paglagay ng sealant, putol-putol lang. Ayan, ganyan. Tapos yung pagitan niya, no more nail na ilalagay natin. Mas makapit siya pagka merong ganyan. Hindi siya kumakalog. Sobrang matibay itong no more nail na to. No more nail, no nail. Basta gawa siya ng Pioneer. Pwede natin yung handle niya. Gamit lang tayo ng ganito. Mahal ito kaya basta matigas na bagay na hindi makakasira sa handle. Malay lang natin solo. Lagyan natin ng tape para hindi siya iakit ng sealant kasi pagka ano baka iakit niya may ganito. Pinabukasan niyo yung nagalaw eh.
siyang galawin. Hanggang kinabukasan tuyo-tuyo na yan. Saka na lang yung katil-katirin yung mga sobra na yan. Dali nang linisin yan pagka natuyo na siya. Nilagyan natin ng handle kahapon, so pinatuyo natin siya ng magdamag. Ngayon tuyo na siya. Tanggalin na natin yung mga tape natin. So ito na yung ito na yung kinabit natin na handle. Sobrang tibay na siya. Mas maganda talaga yung mix yung sealant tsaka yung liquid nail para matibay siya. Dati kinakabit ko sealant lang, parang pag ginanon mo siya may galaw, pero ito wala na. Dati sealant lang, pupunin ko ng sealant tapos yung sealant kasi para siyang rubber, kaya pag ginalaw mo may galaw. Ito may liquid nail na siya, tibay na siya, mas Ayan na yung yari natin. Ito yung mga edge niya. Kahit hawakan mo na siyang gano'n, makinis naman na siya. Kahit na sandpaper lang ginamit natin na Kasi yung iba, hindi ko alam kung paano nila pinapakinis yan. Yung iba parang may cover pa nga ata eh. So, makagawa ka ng ganitong handle kahit na gamit mo circular lang yung pangtabas mo. Kaya naman yun. Kaya ng blade kasi yun eh, carbide tip naman yung Tsaka sobrang manipis lang naman yung aluminum. Hindi naman siya ganun katigas para tabasin yung circular saw. So, yan mga Kawoodworks. Kahit limitado yung tools mo, kaya mo naman gumawa ng mga ganitong ganitong klaseng finish. Kasi ito yung ganito yung gusto nung nagpagawa, naka-grab handle. So, yun.